Ubad niya na ba? May slide. Kapares ni Shane, gusto ko rin maranasan niya kung ano yung mga sasayang bagay, magagandang bagay na nakuha ko dito. Napaka-aaral ko na rin yung aking mga anak. Nung graduation ni Shane, nakita ko siya na iba ko siya sa stage. Tapos sinabi siya sa akin, "Thank you, Mom." Tuwing. Parang panalo siya mga